Juata yung isa ka ate, isa ka ganan. Di mo liga po? Ganito mong kudayan sa baw. Ganyan din serving namin. Tingnan lang, ito na may egg. Kano yung dito niya? 35 siya, 2 peraso. Magkano to itong set? Pwedeng 2 etay. Kay Sinta? Si 25 dito sa tabi. Ay, saan sabi? Ako rin natin lagyan mo isang Dati noon. isang torta. Lagay isa te. Isang torta. Hindi, wag na dito na ate. Sayang hugasan. Lagay isa. Yung pagkota, dili ako. Ano pa? Sa torta po magkano? Pero isa. Isa pa dayo. Yung mga triya. Lapa. Pa ba? Tara mo. Magkalayan ko. Pag-wait. Saan mo kang? Hindi mo kayo sa baw. Sabaw dahil. Diyan na yung dahil. Ay mo na kumain? Ang dami pa nila ako na nabulog na kasi. Nabulog na kasi until sa una ako niya na pag-serve. Kano na uunahin? Wala pala yan. Hindi ko tapos na magkapil. Lami no? Malami yung ano, adobo. Ano ba adobo? Dua ka mas kaili. Naka na i-rice, ano, dyan ah? Wala ka ba? Wala. Hindi na po. Nakita pag yun. Ano ulam ni Ellen? Oh, kay Ellen yun. Ellen, ano kinuha mo? Rice. Ah, wala para siya ulam. Ano tama? Lagi po? Ate, yung ano? Ate, serve na. Parang may mga video ka pa kagabi? Wala. Kay Milmar, naka-Milmar lang. Kahit isa tayo. Di ako pa nag-sugyo kasi dalag Basta. sa walang signal. Konta ako. Kami, Dalawa pa ka rin. Saka dua ka rin. Kinta pag yun. Ano na siya? rice. Kanya Okay. Kani. Kaluoy. Sige, kauban rabitaw ka mo. Ito, ang sarap. Ito, ako mo sa'yo. Isa. Tapos, Lami isa. taboy ko na yan. Tabaw. Ito ko rice? Tabaw na yan. Kain na ng mga bags. Actually, almusal pa lamang po namin. So later, lilipat naman kami sa kabilang barangay. So again, maraming salamat po sa mga taga Nito, barangay taga Nito for last night event. Ang saya-saya po. Ayan, ang mga buaya nagkakainan na. And what else? Mamaya, bakwag, no? Bakwag naman po ang aming pupuntahan. Kasama ang Okaraga and Elias TV. Jana! Sa amin po, Ano yun malakas ko sa'yo? dalawang rice ako, dalawang egg, isang torta, isang adobo, isang palaya, isang hotdog, isang atay. Isang paliya. Isang atay with egg yan. Atay. May egg ka ba? Wala. Wala po. Opo, Atay lang. sige. Tapos, Isang hotdog. okay. Ilang rice mo? 1 Walo. 1.5. 1.5. Isang kaldero. Dalawa. 3 and a half. Rice. Tama.
Iinom pa ako. Grabe ka naman. Mamaya ka nang umalis. Uji ba nga? Inabot ng aming breakfast. Sino yapon junior na siya. So, yung total nito ay para sa para sa 14 po na tao, including our driver. In total. Ha? 14 nga. Plus driver. The grand total is... Gamay lamang good. Ha? Chill lang na. 1.5 eh, 1.5. 1.92. Almusal lang yun, ha? Diba? 600 yung tip. Gusto mo naman to. 1.4 sorry, na good 500 ko lang. Grabe. Mabudol pa tayo ng 500 lalo. Mga mag-abono pa. Thank you. Tulog na ulit. Busog na. Kasi kulang da. Smart. Bakong. Melmar. Si Bakong. Ang usapang hiling. Sabi ko nagsama-sama. Sabi ko nagsama-sama sa kwarto niyo yung mga powerful blend. Mga belt. Ito nga si Pating matulog. Si Scarlett, kaya murag bugmok og tubig mo. Kuna sa aquarium. Sa ako. Ay mo ka, hanap ko sarap. Orang sila rin na grabe sa Nag-abay pag hindi tulog. Tapos patay. Seriya kay ilam naman seriya pero baho. Tama nila. Ilalam di ang mahanap. Sige na, nagwan man siya kagabihan ka. Ano sa ara? Ano ba siya? Nakurat siya. Pero may halas gabi eh. Ha? Sa mga hagok ko. Nice at tayo. Bagay tayo. Yung milk bar to. Oo. Buti na lang sa amin. May nauna na natulog sa Nauna na ako si Pating matulog para. makatulog. Ako ang final. Pero nagising ka. Grabe ang blending ay. Lagi nag-acquire. May kanya-kanyang tono. No? Kami sa mga hagok si Inday ka nakaanak mo siya. Puntahan ko na Inday yung buwan yung ligo. Pagkapon. dapat talaga mataas. Naka-elevate yung ano. Kalma ng dagat no. Sa pagkang kalma ka matulog na nga na naka-ikat nga siksikan. Tulog na magaling. Animal pagkabulong kadlaw na nasaya nga akong tantay ako. Yawa. May mamira. Nalagok ba rin? Kasi tulong yan. Ay, dili pa niya. Normal yan, normal. Harmony. Parang may Philippine Harmonic Orchestra. May soprano, may Tenor, alto. may bulit-bulit. Nagulat ko natis kayo nga mo anak.